Masakit para kay Umaribano ang biglaang pagpanaw ng kanyang 62 anyos na biyanang babae at pagkasugat ng kanyang asawa at bayaw matapos na masangkot sa banggaan ng truck at tricycle sa Maharlika Highway sa bahagi ng Barangay Ubaliw, Pulangi, Albay. Alas 5:10 ng hapon itong Sabado, Mayo 31. Kwento niya, ang kanyang 19 anyos na bayaw ang nagmamaneho ng tricycle habang lula naman ito ang kanyang biyanan at asawa. Mamamalingki daw sana ang mga ito para sa mga gagamitin sa kasal ng isa nilang kamag-anak na hindi umano nila akalaing mauuwi pala sa trahedya. Malaking ano ko po sa nung kasi po parang nawalan po ako ng isang paa nang nawala si mama kasi po siya po ang gumagawa dito, namamahala sa negosyo namin sa dito sa Rabilensan. Napakabuti po siya ng ina. Kahit po ako isang manugang, isang pero si mama the best po sa akin. Ayon sa Pulangi Municipal Police Station, naisugod pa sa ospital ang mag-iina. Agad naman na sumuko sa otoridad ang driver ng kotse pero pinakawalan din dahil ayon sa PNP, wala naman umanong nagsampa ng reklamo habang pansamantala naman na pinalaya ang truck driver matapos na mapagsilbihan ang reglementary period. Pati nga po doon sa pinangyarihan, yung tricycle po ay nag-swerve patungo sa kanan na kung saan naroon po yung kotse. Bumangga po ang tricycle sa kotse at dahil po doon sa pagkakabangga ay pagkakasabit, umikot po yung tricycle patungo naman sa linya ng truck. Coincident po na ando na rin yung truck kaya sumalpok po ang tricycle sa unahan bahagi ng truck. Muli, nananawagan ng pulisya sa mga motorista na maging maingat sa pagmamaneho at ugaliin ang pagsunod sa batas trapiko para maiwasan ang madugong aksidente sa kalsada. Sa ngayon, patuloy na nagpapagaling sa ospital ang mga biktima. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Hercules Barbacena.